dito bahay. Ay, sa kubo. Ah, Maglas dito. alhamdulillah. Magugulat na. Parang ano tong lupa, parang may mantika. Parang palo. Oo. Alhamdulillah rabbil alamin. Sigurado dito motor magbulat dito. Rahmanirrahim. Motor dito. Madulas dito yun. La ilaha illallah. Motor dito. Oo, yan. Motor yan. Hoy. Binibidyo tayo, Noy. Mashallah. Oh, so kung saan tayo pupunta? Video kung saan tayo pupunta. Sa record. Okay. Ito. Madulas. Diba? Parang likod ng palo. Oo. Oo. Ito. Ano lang iting na yun ng tundok ko. Laila. Tay, tingin ka tay. Graduation ba? Para Baba mo muna yan bago ka dumulas. Ha? Alas 10 ito sa dulo. Nabasa, oo. Isang oras din na ano ah. Lang pa. Sakto yung ano. Kailangan mo. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.